Ayan, nagbabalik po ang inyong Inday. Sana makapasok na yung ating bisita, no? Inuulit ko, mag-ingat po tayo lahat at samahan natin ng dasal. Kasi meron pong bagyo na darating na sana wag naman sanang gumrabe. Sa tagal ko po dito sa Kuwait, ngayon lang ito nangyari na sobrang bagyo. At karamihan sa mga lugar dito talagang binabaha na. At kami naman dito medyo ayos lang. Taga-bewang kung uupo ka. Pumasok yung tubig sa loob ng bahay, at least doon lang sa may pintuan, hindi na pumasok sa sala. Yung iba sa sala, tapos yung iba lumusot sa mga bintana. Kaya ngayon, pinaghandaan ko na talagang ni-roll ko na lahat ng carpet para hindi na ako mamamatyo, no, sa kakabuhat sa mga carpet. So, ayan, hintayin natin na manood ulit yung ating guest ngayon. Sana makapasok na siya dito sa ating radyo. Oh my goodness. Hi, Giancarlo Caballero. Aimee Ohamnes. Kay Charmin Golbio. Kang Ga Marika Dogyo. Hello nimo. Kay Istuya Romajin. Hello. Bing Istaura Kalunsag. Hello nimo bay. Kay Chat Villag Maddox. Hi nimo bay. Mary Grace Kabagwa. Hello nimo diha sa North Cotabato. Oy, gising ka na. Madaling araw na ngayon dyan. Maaga kang nagising. Kang Chris Nasab, hello. Nasaan na ba yung ating guest speaker? Hindi pa siya nanonood. Hindi ko pa nakita yung kanyang dito. Profile. Mas ko dahil pumasok ka na dahil for the second time. Huwag natin silang paasahin dahil, Chris. At wala sa ating grupo ang paasa. Sige, pumasok ka na, Day. Nasaan ka na ba? Okay, nasaan ka na ba? Mary Faith, hello ni mo ba? Jobelyn McLean. Nasaan na ba to? Christ, where are you? Hello, bye. Inday Big Eborda. Hello ni model sa New York. Lourdes Tuco Penrera. Hello, bye. Hi, hello. Rose Ann Madamo Magduwa. Diyos ko, mukhang magsha-shoutout lang yata ako ngayon. At sa pangalawang pagkakataon, mukhang mabibigo na naman ako sa aking guest speaker. Hindi po pinaghandaan eh. On the spot ito, on the spot. Hi, bye. Chris. Kanyao Gomez. Hello, nasaan ka na, Chris? My God, you're not watching. Oh my goodness. Maningles. Hinahanap ko yung profile mo, Day, na mag-watch ka, Day. Kasi para ma-bring on kita sa camera. Teka, mag-scroll down muna ako, hanapin kita. Saang lupalop ka ba dito? Sobrang dami ng comments, Day. Nasaan ka na, Day? Lumabas ka na! Kumakain kasi siya ngayon na tinawagan ko siya. Kumakain, nagutom tuloy ako. Akala nyo kayo lang ang nagugutom pag nanonood sa akin na kumakain. Ako rin, nagugutom din ako pag may napanood akong kumakain. Kahit isang subo pa lang, nagutom na ako. Bye, Kialin Dakumos. Hello ni mo, bye. Ayan, Chris. Na-add na kita at mag-exit ka muna dito. Pumunta ka sa yung notification para ma-accept mo yung aking invitation. Sana makisama yung ating connection ngayon, no? At makapasok ka dito sa aking radyo. Christ Gonzaga. Mas maganda kasi pag nandito ka, Chris, kasi ikaw talaga ang magpaliwanag dahil wala akong alam dyan sa mga ano na yan. Wala naman akong karanasan dyan sa mga investment na yan. So, kailangan nandito ka para maipaliwanag mo talaga sa kanila, sa mga estudyante ko dito, kung ano talaga ang buong detalye ng inyong okay? Sige. Bakit ayaw daw? Diyos ko, Day. Aha. Maayong gabi ini mo, Inday. Watching Abu Dhabi. Hello ni mo, Walfa Khalid. Walfa Kikdi. Taga San Pablo, one pod ko. Taga Sambuanga del Sur lang ta. Aha.
Sige, usa ra dayta og kuan. Bukid. Naku, Christ, I'm gonna invite you again for the second time. Okay, just accept my invitation. That's all. Karap siya, no? Okay, Christ, I'm adding you for the second time. You have to go to your notification and wait for my invitation there. And you have to touch it, click it, and accept it, so that you can come inside my radio. You can come. My goodness, pasensyahin na mga English na to, no? My God, meron na naman mang bus nito na wag ka na mag-English inday, hindi ka naman makalahutay. Ano ba yung makalahutay? Wag ka na mag-isang English inday, hindi ka naman makalahutay. Diyos ko, marunong naman ako mag-English, no, pero konti lang. Kaya ko naman ipaglaban ng sarili ko kung konti lang, kahit English. Kasi English naman yung salita namin dito, lahat-lahat ng mga amo ko. Natuto rin ako mag-English dito. Minsan, minsan nga lang bali-balik ko, pero hindi maiwasan yun kasi nakakahawa tong mga maninglis nila eh. Teka, nakakahawa yung mga maninglis nila dito, so mahawa ka rin eh. Sabihin ba naman sa'yo, bring me, come to you. Hindi ka ba maluloka? Tapos sabihin sa'yo, bring your slipper, the restaurant is coming. Di ba? Nakakahawa yung mga maninglis nila dito ba? Nakakabobo, nakakaloka, nakakabaliw, at nakakamaluding ka talaga. Kaya, ayun, pasensyahan nyo na pag maninglis ako minsan, na hindi maganda. Pero, naku, nakakalahutay din ako ng maninglis, day. Naghintay lang ako ng, naghintay lang ako ng meron akong makausap ng maninglis. Okay? I know I can do it. Yeah. Yeah, yes, no. Oh my God, Chris Gonzaga, I'm inviting you once again for the third time. My goodness, day, tulungan mo ako dito. Wag mo akong paasahin. Wag mo kaming paasahin, day, dahil napagod na kami sa kakaasa. Palagi nila kami pinaasa. Pag-asa na hindi naman namin alam kung talagang kailangan naming umasa. At ngayon pinaasa mo na naman, binuhay mo na naman ang salitang paasa, day. Sige, no answer from live video guest. Wala ka pa rin sagot, no? Okay. Tapos sabihin pa sa'yo, shoot the light. Naku, gawin ka pang mamatay tao, mamamatay ilaw pala. Papabaril pa sa'yo yung ilaw. Hirap nun. Kayo kaya, maintindihan nyo ba yun? Di ba? Di ba, matutulala ka? Ano kayang dapat mong gawin? Bakit sabihin sa'yo, shoot the light? Di ba? Anong gagawin mo? Kukuha ka ba ng kutsilyo? Walang baril eh. Tadtarin mo yung ilaw, ganun. So, kung wala kang common sense dito, wala. Maluluka ka dito, uwi kang baliw. Christ Gonzaga, where are you na? I'm waiting right here now. My goodness. Time here is 11:15 in the evening. And oras ko na ng aking pahinga. At alam niyo naman siguro na nag-iisa lang ako dito. At lahat ng kalukuhan, hindi kalukuhan, lahat ng diskarte nagawa ko na. At kilala ko naman na ang ugali nila. At nako, talagang ako lang ang makakausap niyo ngayon, no? So, salamat nakapag-Tagalog ako ngayon ng diretso. First time ko kasing kumain ng cornflakes. ng cornflakes. Tinikman ko lang kasi gusto ko rin pakainin yung mga anak ko pag uwi ko. Bibilang ko kahit isang box lang. Kung ano kayang lasa. Sabi ko, mga mayayaman kumakain ng cornflakes eh. Subukan ko rin ha. So, marami kasing cornflakes dyan na binili namin, yung maliliit na box. Yon, itong ganito. So, kumuha ako. Nagdala ako dito ng cornflakes. At nasaan na ba yung gatas niya? Sige. Ewan ko nasaan na. Tsaka may baon ako dito mga pagkain, no? Ang dami. Kaso, nag-alala ako sa ngipin ko kapag kumakain ako ng matamis. Kumikirot. Meron pa nga akong 5 appointment sa ngipin ko. 7 appointment yun eh. 3 months ago yata yun na pumunta kami sa ngipin sa dental clinic. Hanggang ngayon hindi pa kami nakabalik. Pag hindi ko sabihin masakit na masyado ang ngipin ko, hindi talaga kami magpunta. So tiniis ko na lang yung ngipin ko. Kasi mauubos yata ang ngipin ko dito.
Kaya iniiwasan ko kumain ng mga matatamis. Kaso binigyan ako ng amo ko ng isang box na matatamis yan. Diyos ko, patawarin, tulungan niyo ako dito. So, ayan, kapag nararamdaman kong humihilab na yung tiyan ko sa gutom, kumukuha ako ng paisa-isa kasi sobrang tamis talaga niya. Galing yan ng Turkey. Yung pumunta sila ng Turkey, pasalubong nila dito, ang dami-dami. So, ayan, bigo na naman tayo mga bay, no? So, pasensya na, patawarin nyo ako kung nabigo ko kayo ngayon. Wala naman sa puso ko na magpaasa sa inyo. Wala sa isip at damdamin ko na biguin kayo. At hindi ko alam na ganito yung nangyayari. Hindi nakapasok yung ating bisita. At hindi na siya ngayon pwedeng i-live kasi hindi na siya pwedeng invite ngayon. Kasi hindi na lumalabas yung green na video cam sa kanyang profile. O ayan, lumabas ulit. Ika, ita-try natin ha, for the 4th time. Guys, as I told you, if I invite you to join my live broadcast, and as of now, I'm invited you already, okay? And what you're going to do is to exit and go to your notification and wait my invitation there, and just click it, do it, you can do it. Christ, just accept my invitation. My God. Wait. I'm adding you again, Dai. Hope pagtulunan dalipe. Hello ni mo ba? Cheryl Pinheiro. Hello ni mo, Miriam Nielsen. Aisha is for China. Maninglis tayo ngayon ba, no? Kakahawa ang maninglis ko dai. Sa Silvano Precious Mary. Good morning sa'yo dyan. At good evening pa dito. It's 11:20 in the evening. Right now. Here in my position. Teka lang. Okay, Christ. I invited you for the 5th time. Right now. Ang kulit mo bayot. Bilisan mo na bayot. Joyce Journey. Hello ni mo ba? Analin si Show. Hello ni mo. Hello na lang sa lahat ng barkada ko nung kolehiyo times ko pa. Sa mga, ang tawag nito, bakit dumili? Raul Mausisa Rosal. Hello ni mo. Jacqueline Carsol. Hello. Hello sa lahat ng mga barkada namin ni Christ Gonzaga nung kami nasa kolehiyo pa. Sila Ariane Dumalaon, Cookie Gonzaga, si Angeline, si Angelina, si Dugi, si Rowella, hello, kay Katrina, kay Nigrita, kang sino pa ba, si Maki Guwan, si Dennis Istay, yan sila mga barkada ko yan nung kolehiyo pa ako. Lagi nila akong binubuli. ako yung palagi nilang binubuli sa barkada kasi nga dahil sa aking matigas na pronunciation, sa aking Bisaya na pronunciation. Nakilala nila ako dahil sa aking pronunciation bilang Bisaya talaga. So ngayon, salamat sa Diyos at lumambot naman yung aking Bisaya at yung aking in English at yung aking Tagalog. At ay nako, wag yung kinakalaban ng mga Bisaya. Wala kami inaatrasan. Matagalog man o in English. Okay, so laban mga Bisaya. Atin to, laban. Unsay nga ani? Abanti Bisaya, kuyanap mga Bisaya sa tibuok kalibutan, mga Bisaya, mga isog na mahigala no. Isog na sa lugar. Ay Diyos ko Christ, okay. Sige, mag-conduct na lang tayo ulit ng schedule. Mga panahon na yan. Mapasok na kita dito sa aking radyo. Bye, Tata Romero, hello. Shimshu, hello ni mo. Go, Bisdak. Jane Capurida, I don't know, but every time you eat, I always get hungry. Bye, Capurida. Maulagi bye, nakakagutom talaga. Kahit ako, pag makapanood ako ng kahit na palabas or mga live or mga mga videos. Pag may nakita akong nanonood, talagang natataranta ako maghanap ng
makagat-kagat man lang. Nakakainggit, 'di ba? So, hindi ko akalain na ganun din ang mararamdaman nyo kapag kumakain ako, no? By Muelis Sign, Carlota, ana jud proud Bisaya. Ino ay siya Yatsumi. Daghang kayong salamat. Cute ra ni sa camera oy. Pag abot sa personal mula na nigbuyot. Ay, Diyos ko. Christ Gonzaga. Hindi na kita ma-invite sa ngayon eh. Hintayin ko na. Ayan, nanonood ngayon si Maki Guwan. Hi Maki. Minsan na sa shoutout ko kayo sa aking video kaso alam ko naman na hindi nyo papanoorin. Kasi nga Bisaya, hindi nyo maintindihan nga kayo. Hi Maki, kumusta ka dyan? Sana ayos ka lang dyan ha. Pasensya na hindi man ako laging nagchat-chat sa inyo. Pero andito kayo palagi sa puso ko. Kayo mga barkada ko ng kolehiyo. At hindi ko makakalimutan yung pambubuli nyo sa akin. Hindi, masaya kasama ang mga ito. Masaya as in, kapag sama-sama kaming umuuwi, talagang sobrang ingay ng kalsada. Yung parang kami na yung may-ari ng kalsada. Oo, sobrang saya. Namiss ko yung grupo natin sobra. At siguro, kung mangyari man, kung bigyan man tayo ng pagkakataon na magsama-sama tayo, ayan, parang naiyak na ako, no? Siguro yun na yung pinaka the best moment sa atin na magsama-sama. Kaso ngayon, sobrang busy tayo sa isa't isa. Busy tayo sa ating mga adhikain sa buhay, sa ating mga pangarap sa buhay, na maiahon ang bawat isa, bawat pamilya natin. Oh my God, bye Sally Gonzaga Manansala. Sana nga magkaroon tayo ng chance no na magtipon-tipon tayo lahat. Sa mga kumari ko, si Dara da Sigaw, hindi ko makalimutan, sila Jubel Dibera, yan mga kaklase ko yan, mga barkada ko yan nung kolehiyo pa ako. Maraming salamat sa lahat ng samahan, sa lahat ng memories. Salamat talaga sa inyo at kahit na ngayon may kanya-kanya na tayong buhay, sana hindi nyo pa rin magagalimutan yung ating magandang samahan nung tayo ay nag-aaral pa, no? So maraming salamat sa inyo at hindi na makapasok ngayon ang ating guest, no, na si Christ Gonzaga. Siguro next time makapasok na siya. Salamat Maki. Sa ngayon siguro alam ko maintindihan mo na ako kasi nagtatagalog na ako, no. So madalas kasi yung mga videos ko talaga puros Bisaya at meron akong video na sinoutout ko kayo lahat ng barkada ko ng kolehiyo. Nagtagalog naman ako doon konti pero siguro hindi nyo na mapanood yun kasi niisip nyo nga kayo sa mga sasabihin ko kasi Bisaya. So, ayun, maraming salamat ha sa inyo sa lahat na mga nanonood. At 11:30 na ngayon dito sa aking kinalalagyan. Pasensya na kayo sa aking paligid. Wala na akong time sa kwarto ko kasi naubos na yung time ko para sa kanila. Ang mahalaga lang sa akin, nalaban ko na yung mga susuotin ko. Naplansa ko yung aking mga office uniforms. Office uniforms talaga. Yun ang importante. At kahit higaan ko nga, hindi ko na maligpit eh. At nung isang araw, nagkaroon ako ng time na mapalitan. At ngayon, magulo. Sa umaga, sinusubukan kong tiklupin pagbangon ko. Yun naman talaga ang mahalaga eh. Yun ang talagang gawain natin nung nasa probinsya pa tayo. Kailangan, pag bumangon tayo, kailangan tiklop agad ng ating pinagigaan. Kaso lang minsan, tinatanghali ako kaya imbis na tiklop ang gagawin ko, lumipad ang kumot ko dito sa baba at pati unan ko pinalipad ko na, binalikan ko na lang kasi minsan hindi maiwasan na lasing talaga ako sa aking pagtuturo sa aking duty, no, sa buong bahay na ito. Akalain nyo 4 na palapag ito at napakaraming kwarto, napakaraming CR, ang daming sala, 3 kusina, at meron pang pwesto sa harap at sa likuran. Meron silang 6 na sasakyan. 6 ba? O yung 4x4, yung kagang-kagang.
yung kagang-kagang yung gagamitin namin pag namamalingki kami. Yung Infinity, yung ano yung isa, yung Kia, at meron silang bagong Pajero, at saka yung isa pa. So, 6 yung sasakyan. Pero hindi ko naman yun araw-araw hinuhugasan. Yung isa lang talaga yung palaging ginagamit ng alaga kung nag-aaral ng abogada. Araw-araw ko yun talagang pinapaliguan. So, ayun. Buti pa yung sasakyan, araw-araw naliligo. Yung nagmamaniho, isang beses lang sa isang linggo. Oo, yun ang totoo. Bye, Annalyn Sisyo. Edna Artisano, hello, hello na lang ninyong tanan. Salamat kaayo sa tanan ninyo na suporta. So sa wala pa nakaduaw sa ako ang YouTube channel, duaw lang mo didto. Sa Nobyembre, undas kay mo duaw mo sa akong YouTube channel. I mean, laag lang mo dito sa ako ang YouTube channel, no, na i-search lang ninyo sa YouTube ang aking ang bansag ang aking pangalan na Inday Kabkab. Search nyo lang doon at i-subscribe nyo lang, kurutin nyo yung subscribe at syempre sipain nyo yung notification bell para naman updated kayo palagi sa aking bagong salida sa aking bagong palabas. At syempre maraming salamat po talaga sa inyong suporta. At sa ngayon meron na po akong sahod dyan, pero hindi ko muna hindi ko muna sasabihin sa inyo. Tsaka na lang, basta marami na siyang naitulong sa akin at meron na rin akong mga natulungan, sikreto lang, mula sa sinahod ko sa YouTube. At syempre, binigyan ko din ng share yung aking admin dahil siya po ang pinakamaraming nagawang effort dito sa ating page at lalo na rin sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Siguro pag uwi ko sasabihin ko na sa inyo kung magkano yung sinasahod ko. Sa ngayon, bibigyan ko kayo ng clue. May sahod ako ngayon na 5 digit. 5 digit. So, isipin nyo na lang na ano yon, na limang numero. As in 000, numero at isa pang numero. So, 5 digit. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana kapag manood kayo, wag nyong i-skip yung aking commercial. At kung ano man ang commercial na lumalabas kapag nanood kayo. Kasi malaking tulong po talaga yan sa akin. At sa mga gusto ko rin na tulungan ng tahimik lang. Tahimik lang yung tutulungan ko. Ayokong ibalandra sa inyo. Kasi baka sabihin nila sobrang yaman ko pala. Hindi. Magbibigay lang ako kasi alam ko yung pakiramdam ng walang-wala. Kasi naranasan ko talaga yon sa mga panahon na walang-wala. So, gusto ko lang mag-share ng mga blessings doon sa mga taong dapat na tulungan ko. So, maraming salamat at sasabihin ko rin sa inyo pagdating ng panahon. Siguro wag muna ngayon. Basta, sa mga bagong YouTuber, good luck sa inyo. Laban lang kayo, makukuha nyo rin ang gusto nyong pangarap. Kapag ka mag-YouTuber kayo, wag nyong isipin yung sahod. Ang isipin nyo, yung masaya kayo sa ginagawa nyo, yung nakakapagbahagi kayo ng mga nakaka-inspire. Teka, patayin ko muna yung aircon mga bay kasi nanginginig ako. Sandali. Nasaan na yung ano? Diyos ko, nilamig tuloy ako. Ayun, kapag mag-YouTuber kayo, wag nyo isipin yung sahod. Ang isipin nyo na nakapag-inspire kayo ng mga kapwa nyo, masaya kayo sa ginagawa nyo, yun lang ang ilagay nyo sa isip at puso nyo. Wag nyo isipin yung pera. Kasi pag iisipin nyo yon, walang mangyayari. Pag isipin nyo yung pera, walang mangyayari. Isipin nyo na lang na masaya kayo, ganon. Masaya kayo sa ginagawa, masaya kayo sa pagbibideo nyo, na feeling nyo na ay, mga ganon, yung masaya, basta. Maraming salamat. Bye, Evelyn Di Jomo. PB Car Kaheg, hello, Diyos ko, nangangatog ako, sandali. Nilamig tuloy ako. Nangatog ako bigla. Diyos ko, patawarin. Sandali. Isa na yung ano.
Basta maraming salamat sa inyo ha. Hanggang dito na lang ako. At mag-ingat po tayo lahat. At syempre, huwag nating kalimutan na tumawag sa ating makapangyarihang Ama sa lahat ng oras. Masaya man, malungkot man. At sa lahat ng panahon, huwag nating kakalimutan ang tumawag sa ating Ama. Kasi siya lamang ang ating best friend talaga. Siya lang ang nakakaalam kung anong nangyayari sa bawat isa sa atin. So maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng suporta nyo, sa lahat ng pagmamahal nyo. Maraming salamat. At Tagalog talaga si Inday ngayon, no? So maganda rin paminsan-minsan magtagalog. Nisban, Rubani, Mamak, Pakpaaw, Pakgaw. Unsa man na, unsa ni? Pasipa, pasigaw pala. Bye, Janela Arisala Sultan. Hello ni mo, bye. Annalyn si Show. Good night. Okay, good night. Matutulog na. Winter na talaga dito no minsan. Binubuksan ko yung air condition ko pag pakiramdam ko mainit. Pero tinatabi ko lang yung aking remote nandito sa gilid ng higaan ko. Para kapag nangangatog na ako sa lamig, ayan, mapatay ko siya kaagad. Aserd na him si Cor. Hello ni mo, bye. Salamat kaayo. Sa ngayon, meron na po akong 14,000 mahigit na subscriber sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Sana lahat ng followers ko dito sa page natin na Inday Kabgab, dalawin nyo ako doon sa aking channel, no, sa YouTube. At tawag nito. At meron na po akong 3 million, almost 3 million na views doon sa aking YouTube. So lahat ng video ko ngayon naka-monetize na, pero hindi ko pa alam talaga yung kung magkano, kasi minsan may nakikita ako dito na 17,000 na yung viewers ko, pero $1 pa lang, $1 lamang ang kanyang price. Depende siguro sa video, kasi minsan kung i-skip nyo yung ads, kahit sobrang dami na ng views ko, baliwala yon kapag hindi nyo tawag nito, hindi ko lang sigurado ha, basta ang alam ko, kapag hindi nyo i-skip yung commercial, talagang additional yun nakita ko. At pinapasalamat ko yon sa lahat ng mga hindi nag-i-skip. Sana suportahan nyo pa rin ako doon. Maraming salamat. Hayon Di Guzman, hello. Laura L. Winter ba to? Oo. Rhea Lopez Ipundulan, hello ni mo. Marites Ibanez Abilita, good night din. Kang Benny Sumagaysay, hello. Unsa ni? Dominisak Biscayno Grace. Dito ako sa Kuwait ngayon, bye. Jusas Skifler, ambot lang, paano yan, bye. Elsa Rismundo Gargar, ingat talaga tayo bukas. Bukas po mag-umpisa yung bagyo. At pagdasal natin ngayon bago tayo matulog, na sana matuloy man o hindi, kasi itong bagyo na to tawag nito, balita lang to ng tao, at syempre mas makapangyarihan yung Diyos. Sana pigilan niya yung bagyo, kasi marami din tayo dito, kahit na napakaraming makasalanan na tao dito sa bansang ito, pero syempre wala naman talagang taong perfecto, damay-damay na lahat, so ayun, dasal lang tayo ngayon bago tayo matulog, na sana wag naman matuloy yung napakalakas na bagyo, no, kasi sa sobrang tagal ko na dito. Bye Jean Lastra, hello, hindi ka pa natulog, sige tulog na tayo. So ayan, maraming salamat. At pag uwi ko, mayroon po akong pupuntahan na lugar na sigurado, Davao at saka Cebu. Meron po akong pupuntahan dyan, at sana meron na pong nag-sponsor sa akin sa pagkain, pamasahe, back and forth. At ano pa ba? Siguro, yun. Tapos, sa mga gustong, sa mga sure na magpabili sa akin ng Arugula seeds, sabihin nyo lang sa akin bago ako umuwi. PM nyo ako sa aking personal account na Joy daw ko. At bibili ako siguro ng 400 packs. Hindi ko pa nakita yung binili ko kung saan ko nilagay. Oh my goodness. Wala, Diyos ko, natuwad yung aking tripod, mga bay.
Hindi ko alam kung saan ko nilagay yung aking nabili, no? So, hindi ko pa nakalkal kung saan ko yun nalagay. Siguro bibili ako ng 400 packs lang, no? At ibibenta ko sa inyo ng 25 pesos lang. So, alam ko may nagbibenta yata dyan sa Pilipinas na 75 pesos or 50 pesos. Pero sa akin, ibibenta ko lang sa inyo ng 25 pesos. Kahit kunti lang yung aking kita, ayos lang yon, dagdag kita. Hindi naman kailangan na patungan mo ng sobrang taas. Kasi, hindi naman yun maganda na times 2 times 3 na yung tutubuin mo. So, konti lang, tama lang na makabili ng 3 kilong bigas sa isang araw. So, ayun, sasabihin ko lang sa inyo na 400 packs. Sana makalusot, no? Kasi meron akong bagahe dito. Ayan, mga bagahe ko yan, oh. Maapaw na, no? Andyan yung karton ng Makati Express. So, ayan, meron akong 3 bagahe. So, bawat bagahe lalagyan ko ng 50 packs. Tapos yung aking malita, 50 packs din na bawat isa. So siguro makalusot yung 400 packs ko siguro. Sana makalusot at hindi ma-check ng ng ating ang tawag nito. Kasi ano lang yan yung gala ko sa mga iba-ibang lugar diyan, dala benta na rin yan. Para may pamasahe naman ako pag uwi, no? So, maraming salamat. Hanggang dito na lang tayo. Daghang salamat niyong tanan. Bye, Ellen Torres Takmo. Thank you for watching. Bye. Luisa Sala. Hello, bye. Naulahi. Ansan eh? Naulahi. Bye, Sarah Godines. Basta yun na lang, no? I-chat nyo lang ako. Basta limited lang ang aking dadalhin para lang sa 400 people. At siguro ako, 10 sa akin, magtatanim din ako doon sa amin. At yung 390, yun ang ibibenta ko. 25 pesos bawat isa. So, magpa-reserve na kayo sa ngayon pa lang kung ilang packs ang gusto nyo. At siguraduhin yung meron kayong mataniman na maayos dyan, mataba ang lupa. At medyo malamig ang area. At siguraduhin nyo rin na tawag nito na magkita tayo. Syempre, 25 pesos lang at meron pang libreng picture para sa akin. O, ganon. At saka libreng tawanan. Masaya. Hindi mahalaga yung presyo ng ibibigay ko sa inyo. Ang mahalaga yung magkita tayo at makapagsalamat ako sa inyo ng personal. At ayun. Ay, Diyos ko dahil. So, pasensya na kayo ha. Kaya hindi man natuloy yung ating ngayon. Yung aking tumuog tuyo talaga. Yung aking talaga ngayon, no, yung aking basta salamat na lang ng marami at matutulog na ako. 18 minutes na lang para mag 12:00 dito. So ayun, maraming salamat at hanggang dito na lamang ako. Sa gusto magpa-reserve ha, search i-message niyo lang ako sa aking personal account na Joy daw ko. Yung mga sure buyers lang ha, at saka yung mga sure na makipagkita sa akin. Wag niyo lang ipa-ship mga bay kasi mahal pa ang shipment, tapos hindi pa tayo sigurado kung mabuhay ba sa inyo, no? So siguro ayos lang na hindi mabuhay, mura lang naman pero syempre pagsikapin niyo na mabuhay pa rin sa kung saan man kayo magtanim. So maraming salamat Christ, maraming salamat sa uulitin na lang at pasensya na sa inyo. Hindi ko akalain na napaasa ko kayo ngayon. At sana sa pangalawang pagkakataon makapasok na yung ating guest, no? So maraming salamat at hanggang dito na lang ako. Nagmamahal sa inyo ng lubos-lubusan. Inday Kabkab ang nag-iisang tagapagturo ng kung ano-ano.